Magandang araw mga bata, lalong-lalo na doon sa mga batang nag-volunteer para mag-take ng LAMP Assessment o Learner's Assurance for Monitoring Progress Assessment. Ngayon ay tuturuan ko kayo ng mga steps kung paano mag-take ng tests gamit ang DepEd LMS. Reminders lang bago kayo mag-take ng tests. Una, dapat meron na kayong DepEd NCR account. Ito rin yung account ninyo sa Microsoft Office 365. At dapat ito ay na-activate nyo na. Ibig sabihin, yung temporary password na ibinigay sa inyo ng inyong teacher, dapat napalitan nyo na yun into your personal password. Kung hindi nyo pa na-activate ang inyong password, meron akong link dito sa itaas. I-click nyo lang yan at bibigyan kayo ng guide para mag-activate ng inyong NCR account. Pangalawang reminders, dapat na-enroll na kayo ng inyong teacher or ng inyong ICT coordinator sa DepEd LMS. Narito na ang steps on how to take LAMP assessment. Pero bago yon, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Step 1. Magpunta sa Deped LMS Moodle page at mag-sign in gamit ang inyong DepEd account. Narito ang mga address ng Deped LMS Moodle page, depende sa inyong school division office. Kung ang inyong school division office ay under ng NCR 1, ito ang inyong pupuntahan. Kung ito naman ay under ng NCR 2, ito ang inyong pupuntahan. Narito ang listahan kung saan napapabilang ang inyong School Division Office. Ang mga address na ito pala ay nakasulat dyan sa description ng video ito. Pwede nyong kopyahin o diretso nang i-click ang link. Okay, i-click na ang Google Chrome o kahit na anong web browser na inyong ginagamit at i-type ang address ng Deped LMS Moodle page. At i-press ang Enter. Kapag kayo ay nasa DepEd Learning Management System page na, sa may bandang kanan, sa ilalim ng Login using your account on, i-click ang DepEd Common Students. Ito ang lalabas. Dito kailangan nyo nang mag-login. I-type ang inyong DepEd NCR account under email and then yung password. Tapos, sa may bandang ibaba, i-click ang Sign In with Microsoft. Pagkatapos ay piliin ang inyong region. I-click lang yung arrow down para hanapin kung ano ang region ninyo. Iwasang magkamali sa pagpili ng inyong region dahil hindi kayo makakapag-sign in o magkakaroon palagi ng error. Pagkatapos nyong piliin ang inyong region, ito ang lalabas. Mag-sign in lang uli at i-click ang Next. At i-enter uli ang inyong password and then click Sign In. And then, tatanungin kayo if you want to stay sign in or kung gusto nyo palaging naka-sign in. Kung sa inyo yung computer at ayaw nyo palaging nagsa-sign in, i-click nyo yung yes. Kung hindi naman, i-click ang no. Pagkatapos mag-sign in, mapupunta na tayo sa step number 2. Click the thumbnail of NCR Mid-Year Assessment and choose Part A or Part B. At pagkatapos, pumunta na tayo sa step 3. Basahin mabuti ang mga instructions and then click Attempt Quiz Now. At tatanungin ka uli kung gusto mo na talagang i-click ang Start Attempt dahil once na naklik mo yung Start Attempt button, mag-start na ang countdown ng iyong timer.
And then step number 4, tick the choice that corresponds to your answer. Sa parteng ito, ikaw ay sumasagot na. Basahin mabuti ang tanong at itik lang ang iyong sagot. Sa bandang kanang bahagi, makikita mo dyan yung navigation quiz or quiz navigation. Dito mo makikita kung anong number ng test ang iyong sinasagutan. And then step 5, click next page to access the test for the next learning area. If done, click finish attempt. Step 6, if you wish to review your answers, click return to attempt. Otherwise, click submit all and finish button. Kapag tapos nyo nang sagutan ang lahat ng mga katanungan, sa hulihang bahagi sa bandang ibaba, merong dalawang button, return to attempt and submit all and finish. Kung gusto nyong balikan at i-review ang inyong mga answers, pwede nyong i-click yung return to attempt. Ngayon, kung sigurado na kayo, pwede nyo nang i-submit all and finish. Nandito na tayo sa part 7. Click back to the course button if you wish to take the next part of the test, or you may log out. Ayan, pagkatapos nyong i-click ang submit all button, makikita nyo kaagad ang iyong final grade. And then, pwede nyo nang i-click ang back to the course. At babalik kayo dito. Kung tapos na kayo sa part A at gusto nyo nang sagutan ang part B, pwede nyo nang i-click ang part B. Kung hindi naman, at gusto nyong i-take ito sa susunod na araw o sa ibang oras, pwede nyo nang i-click ang log out. Sa pagkakataon mawalan kayo ng internet connection, huwag magpanik dahil ang timer ay mag-stop pag kayo ay na-disconnect. Just log in again kung meron na kayong connection ulit. Narito uli ang summary ng steps in taking LAMP assessment in DepEd LMS. May PDF copy ito dito sa description ng videong ito. Pwede ninyong i-click ang link para magkaroon kayo ng kopya. Hanggang dito na lang mga bata, sana ay nakatulong ang videong ito. Maraming salamat, hanggang susunod, paalam! Huwag niyo pong kalimutan i-like ang videong ito, i-share na rin at please subscribe to my channel. Thank you!